Siyempre, may sabaw. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken bok choy. Ayan mga kapudibit, meron tayong extra sabaw at meron tayong sausawan, patis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Maganda po kayong Kapampangan! Mangantada po, ayan. Oo. Maulan na naman, mga ka-foodie. Palit po ka na sabaw. Masyadong madami. Yes. Kay Bibi at yan. Yes, sa Sa akin na. akin talaga. Ayun yung ano mo Ito patis. yung patis ko. Oh, yes. Maulan na naman, no? Tanggalin na natin to. Yan. Sando. Siyempre. Ay, Ay, sorry. baka ng kanin mo. Ay, kalakal. Masaya ako ngayon kasi sabaw. Sabaw. Grabe. Nasubo na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantada po. Maganda po. Yaman. Kaya mga kapudibi, ano pong ulam nyo? Comment naman po kayo. Anong masarap na ulam pag umuulan, no? Siyempre, may sabaw. Meron akong kutsara. Kuha tayo ng ulam. Ang sarap makapudipis. Salamat. Ay, isa lang serving spoon natin. Yeah. Oo nga pa, sorry. Ayan, Dan- nasa na may serving spoon. Kadagol na. Kunyaman. Hasteltel making patis. Tapos, amas making nasi mo. Oh my God. Tapos, sawa. Masarap, may hanghang. Naman. Mangan. Yung iba, no? Baboy yung ginagamit nila, no? Bok choy naman yun. Ba't siya naman? Chicken ano yan? Naman. Ay, oo. Pero, Oh. may paras ko. Ragulya. Balan mo. Ating gulay kayo. Ano? Gulay. Yan o. Gulay. Gulay.
Sakto namin. Manyaman, masabo. Ay, sorry. Haba na siko. Malit lang kasi yung mesa namin. Maano? Para magkasya kami sa frame. Marami buto, oh. Huwag mo lunukin yung buto. Magiging dar na ako. Hindi. Cheers tayo. Cheers. Yaman. Gulay yung sa akin. Gusto ko. Guys. Go. Haba. Ano ba to? Sakto maparas-paras pa niya. Oh. Paras. Sarap. Paras. Sarap. Sabaw, sayang. Sarap. Ay, grabe. Mga foodie, may magluto na kayo ng batchoy. Batchoy? Chicken Manok. batchoy. Chicken batchoy. Yan. Masarap po. Pwede naman pork sa yung pwedeng gamitin. Magsha-shoutout po ako, ang dami nila. So, tara na, let's go. Excuse.
Okay, shoutout po kay Light of the Dark. Shoutout po kay Jennifer Yabut and Reynold Yabut. Ayan. Shoutout po kay Josephine Santos at sa asawa niya na si Lito. Ayan, shoutout po. At kay Michael, Yes, yung taga Santo Tomas. Ayan, shoutout po. At shoutout po kay Lovely Lynn. Ayan, lagi siya nag-share ng mga videos natin. Kaya kung gusto niyo pong ma-shoutout lagi yan, i-share niyo na po yung videos namin. Yeah. Diba? Araw-araw siya shoutout po namin. Kaya si Ma'am Lovely Lynn, shoutout po sa iyo. Salamat po sa pag-share ng mga videos namin. At kay Christine Medida from Taiwan. Mark Anthony Catoera. Ayan, shoutout po, Lods. Ayan, salamat din po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Shoutout po kay Edna De Los Reyes from Merced, California. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Janice Panahon na nasa Alcobar, Saudi Arabia. At si Pau Rosimo. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Mina Katakutan from San Pedro Cutud, San Fernando. Ayan, shoutout po Kabalen. Shoutout po kay Pepot Gonzales. Fair Corpus from Iligan City of Isabela. Shoutout po. Ayan, ito naman sa mga nasa Facebook page po natin. Shoutout po kay Olivia De Jesus, Delia Broncate, Santar Benipayo. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Shannon Morty. At pinapa-shoutout din po sila Tristan Leonard, Hector, Joaquim, at si Daddy Pau. Ayan. Lagi siya nagko-comment sa atin yan. Ikaw, ang ganda daw ng makeup mo. Mami daw. Ayan, mga kapodis, kung gusto Shoutout nyo po mag-order kay- ng pilik mata sa TikTok. Nag-promote. Shoutout po kay Shannon Morty. Ayan. And syempre, shoutout din po kay Maricel Regala. Shoutout po. Ayan. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan yung video ni BBM na isang kalderong kanin at isang latang sardines. Sardinas. Manood na po kayo. Yes. Ayan. And syempre, may mga videos pa po kami mga parating na solo mukbang ni BBM. Yes. Manood na po kayo. I-share nyo na po at mag-follow and mag-subscribe na po kayo sa mga channel po namin. And shoutout po kay Tita Olivia, yan, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Shoutout po. Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabeza, Shopa Baby Alison, Catherine Pagoy, shoutout, and Ruby Garzalia, Ellis Garzalia, Camille Garzalia, and Garzalia family, shoutout. Yes, mga kapodibis. Agi sa mi pamangan mi pero ti kaming sobrang sa buong pong di takagulay. Mga kapodibis, ang galaki ng video mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.